O Diyos, purihin aming dapat o Diyos na Ikaw ay paglayan ng lahat ng aming pasasalamat. Purihin ka, Panginoon. Though the people could not see what Messiah ought to be, your most awesome work was done through the frailty of your Son. Praise you till I die, El Shaddai. Praise you till I die. Purihin ka, Panginoon, pasalamatan ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Praise you till I die. Hallelujah, hallelujah. Banal na Diyos at aming Amang nasa langit, Diyos na buhay, Diyos na totoo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos na siyang kadahilanan ng aming pagparito upang patuloy na magpuri at magpasalamat, O Diyos, sa iyong kadakilaan, sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan. Salamat sa biyaya at pagkakataon na muli kami ay magkatipon upang sambahin at luwalhatiin parangalan ng iyong banal na pangalan. Kinikilala po namin, aming Ama, na wala po kaming magagawa kundi mo po kami sasamahan. Kaya naman, lubos namin, Panginoong, ipinagkakatiwala ang mga sandaling ito na kami, Panginoon, ay iyong samahan, pangunahan, at ipagkaloob ang tagumpay na nagmumula, Panginoon, sa iyong kabutihan. Sa lahat ng naparito, sa lahat, Panginoon, na nagmithi na minsan pamaranasan ang papurit pagsamba at pakikinig ng iyong mabuting balita sa banal mong gawain. Sa 28 taon, O Diyos, na pagpapalang ibinubuhos mong patuloy, Panginoon, sa aming mga kapatid sa lugar ng PFCC 19. Naniniwala po kami at nagtitiwala na malalampasan po namin ang lahat ng pagsubok, O Diyos. At amin po ito mapagtatagumpayan sa pamamagitan ng iyong lakas. Mapagtatagumpayan at malalampasan namin ito sa pamamagitan ng iyong tulong. Kaya naman pinagsisigawan po namin ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan, ang iyong kapangyarihan. Ikaw ang karapat-dapat papurihan. Ikaw ang karapat-dapat pasalamatan. Hallelujah! At umaasa kami, Panginoon, ng lahat na naririto ay hindi mabibigo sa kanilang inaasahan. Na ang lahat ng naririto ay mararanasan ng iyong banal na presensya. Na ang lahat ng naririto, O Diyos, ay mararanasan ang iyong, Panginoong, masaganang pagpapala sa aming pong mga buhay. Ikaw na siyang tapat sa lahat ng iyong pangako. Ikaw na siyang tapat sa iyong mga salita. Ikaw, O Diyos, na mabuti at hindi nagbabago noon ngit magpakailanman. Purihin, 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 purihin ka, Panginoon, noon, ngayon, at magpakailanman. Hallelujah!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. Purina, Panginoon si Kristo ay narito na, tanging lakas-asa, tanging pag-asa. Hallelujah, hallelujah. Naririto sa tuwina, naghahandang tulungan ka. Sa hirap man laging hawak, Purina, hallelujah, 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 Purihin, purihin ang Diyos. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Glory to God, glory to Christ Jesus. Bago po tayo bumasa ng mabuting balita, nais lang po natin i-acknowledge ang kabutihan po ng Diyos. At ganoon din sa atin pong mga kapatid sa Angeles dito po sa Holy Rosary, kay Among Noli, at sa lahat po ng ating mga kapatid na narito at siyempre kayo pong lahat. Purihin po natin si Yahweh El Shaddai. Hallelujah. Purihin si Yahweh El Shaddai. Purihin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Sa Diyos walang imposible. At ang pagkilos ng Diyos ay nararanasan ng mga taong sa Kanya'y nagtitiwala ng lubos, na sa Diyos umaasa. Alam natin hindi tayo magkukulang sa lahat ng ating mga pangangailangan. Purihin si Yahweh El Shaddai. Hallelujah.
At buksan po natin ang ating mga pandinig sa Kanya pong mga salita. Sabi po sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanatang 24, talatang 1 hanggang 13, lumabas si Jesus sa templo, paalis na siya nang lumapit ang mga alagad. Itinuro sa Kanya ang mga gusali ng templo. Sinabi sa kanila, nakikita ba ninyo ang mga gusaling iyan? Tandaan ninyo, darating ang araw na wala riyang matitirang bato sa ibabaw ng isa pang bato. Lahat ay iguguho. Habang si Jesus ay nakaupo sa bundok ng mga Olibo, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, kailan po ba mangyayari ang sinabi ninyo? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo? Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ni numan. Maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo, at marami silang maililigaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at magkakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon. Bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng ito ay pasimula pa lamang ng mga panghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Pagkatapos ay kapupuotan kayong lahat dahil sa inyong pagsunod sa akin. Isasakdal kayo upang pahirapan at patayin. At dahil dito'y marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya. Mapopoot sila at magtataksil sa isa't isa. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. Lalaganap ang kasamaan, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Purihin ang Diyos. Taas natin ang ating mga kamay. Pasalamatan natin ang mabuting balita ng Panginoon. Lord, we glorify Thy name. Lord, we glorify Thy name. We thank You for Your goodness, for the message of Your words. Lord, we glorify Thy name. Lord, we glorify Thy name. We thank You for Your goodness, for the message of Your words. Sama-sama nating sambahin ang Panginoon. Sambahin ang ngalan Mo. Sambahin. Salamat sa iyong salita at sambahin ang ngalan Mo. Salamat po. Salamat sa kabutihan Mo sa iyong salita. Salamat, salamat sa kabutihan Mo sa iyong salita. Salamat. Purihin ang Diyos. At muli, bago tayo magpasimula, kahit sa isang saglit, alalahanin po natin ang ilan po sa mga manggagawa ng Pampanga at sa lahat ng mga narito sa inyong mga mahal sa buhay, saan man dako sila naroroon, maging sa ilan po sa aming mga kasamahan sa ministry na sa taon pong ito ay nagbalik na sa Panginoon.
No? At kung meron kayong ibig din ipanalangin sa munting sandali ng ating sama-samang pananahimik, iluhog natin sa Panginoon. Maraming salamat po, aming Amang Yahweh El Shaddai. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Pwede na po kayong maupo at tayo po'y magnilay ng mabuting balita, mga kapatid. Ang tawag po nila sa ganitong mga senaryo o sitwasyon sa buhay po natin at halos ng lahat ng tao sa buong mundo, ang tawag po nila ay new normal. New normal. Ang tanong, ito ba ang normal? Ito ba yung normal? Alam nyo, kung titignan nyo ang salita na synonymous, no? O kaya ay kahalintulad ng salitang normal ay salitang perfect. Kapag normal ka, ibig sabihin you are in the perfect health or perfect condition. Kaya pag sinasabi mong normal ito, parang normal ba talaga ito? Kasi parang hindi naman ito normal. Yung magkakahiwalay tayo sa upuan, yung tayo ay merong face mask, minsan may face shield pa. So kahit na tawaging normal, parang hindi normal. Pwede mo bang tanungin yung katabi mo, pero sa malayo lang, sabihin mo, normal ka ba? At sasabihin naman ay, sa awa ng Diyos, normal pa rin. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Sa Ebanghelyong binasa natin, nasasaad ang mga pangyayaring darating. Katulad nito, hindi naman natin inaasahan magkakaganito. At kahit siguro sa ating kaisipan, malayong malayo na magkakaganito. Lalong-lalo na mula ng Marso hanggang ngayon, hindi pa natin maituturing na normal ito. Di ba? No, isipin ninyo, minsan dumadating yung panahon, lahat tayo nakakulong sa bahay. At isa lang sa bahay ang makakalabas. Paano magiging normal yun? Gusto nyong kumain kasamang pamilya ninyo, uupo kayo sa restaurant, magkakahiwalay ang upuan nyo. Yung iba'y magkakatalikod at hindi magkadikit. Sabi po ng Bible sa Matthew chapter 5 verse 48, ang sabi po ng salita ng Diyos, maging ganap kayo tulad ng inyong Ama. Be perfect as your heavenly Father is perfect. Alam nyo, nung nilikha ng Diyos ang tao, He created man in perfection. Kasi ang lumikha, perfect eh. So yung nilikha niya ay perfect. Yung nilikha niya ay normal. Diba? Kaya pag nagpatingin ka sa doktor, kapag ikaw ay magpapa-annual check-up, sasabihin ay normal ang BP mo, normal ang sugar mo, normal ang potassium mo. Pag narinig mo yung salitang normal, ang ibig sabihin perfect. Pero pag sinabing teka, may abnormalities, magkakataba ka na. Parang katulad din yan ng mga salita ngayon, pag sinabing ikaw ay negative, tuwan-tuwa ka. Pag sinabing ikaw ay positive, malulungkot ka. May tumawag nga, sabi nagpa-pray over po siya, pero kinalungkot daw niya sapagkat nung lumabas ay hindi negative, positive, nagtampo daw siya. Pero awa ng Diyos, malakas siya at napagtagumpayan niya yung kanyang pinagdaanan. Katulad din natin, hindi rin natin tiyak kung ano ang darating, pero isa ang tiyak natin, mayroong Diyos na hindi magpapabaya sa atin. Amen. Kung mayroon man ibig na ang lahat ay magbalik sa normal. Kasi nang ang tao ay magkasala, hindi na siya normal. Yun na yung new normal niya, abnormal. Sabi ang definition daw nun ay away from the usual or away from the normal or the absence of
normalcy or normality. Walang kaayusan. Ang Diyos lang ang po pwedeng mag-ayos ng lahat eh. Amen po? Kaya gusto niyo bang malaman kung normal pa kayo o hindi na kayo normal? Do you want to know if you are normal or not normal? Sige, suriin natin yung ating mga sarili. Kahit na ako, sasabihin ko, parang hindi na yata ako normal. Alam nyo, kung titignan natin kung paano magiging normal, magandang ang maging sukatan natin ay walang iba kung hindi ang totoong tao at totoong Diyos. Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Amen po? Okay. Sabihin nyo normal. Ulitin nyo. Isa pa. Ayan. Ang normal ay nagsisimula sa letter N. Sabi ng Philippians chapter 2 verse 7, He made Himself nothing. He made Himself nothing. It means that He became insignificant. When you are full of yourself, you are abnormal. Kapag ang isang tao ay punong-puno ng kanyang sarili, siya ay hindi normal. Sa Bible, ang sabi doon sa Philippians 2, He humbled Himself. To be humble is to be normal. And to be arrogant is not normal. Kapag ikaw ay mataas ang kalooban, nagmamalaki, nagmamataas, nagpapa-importante, you are not normal. But when you humble yourself, katulad ng ating Panginoong Hesukristo, bagamat siya'y Diyos, di niya inari na maging kapantay ng Diyos. He made Himself nothing. At kung gusto mong maging normal, magpakumbaba ka, katulad ng ating Panginoon. Amen? Kasi pag nagmataas ka, that is not normal. Pag nagmalaki ka, that is not normal. Pag nagyabang ka, that is not normal. Diba? Paano ka magtitiwala sa Diyos kung hindi ka marunong magpakumbaba? Second is letter O. O is obedience. Marunong sumunod. Sabi po ng Romans chapter 5 verse 19, ano po yung sabi ng Romans 5:19? Ang sabi po dito ganito. It says here, For just as through the disobedience of the one man, the many were made sinners, so also through the obedience of the one man, many will be made righteous. To be obedient is to be normal. To be disobedient is abnormal. Kaya pag masuwayin ka at hindi ka marunong sumunod, you are not normal. Normal pa ba kayo? Naalala ko si Brother Mike, sabi niya, naka-face mask tayo, hindi naman dahil sa tayo'y takot. Naka-face mask tayo sapagkat gusto nating sumunod. At kung minsan sasabihin ko rin sa aking sarili, normal pa ba ako? Well, kung marunong kang sumunod, normal ka. Pero pag ikaw ay masuwayin, when you are rebellious, when you are disobedient, you are not normal. R. R stands for righteousness by faith. To be righteous by faith is normal. To be self-righteous is abnormal. Ang ibig sabihin ng righteousness by faith, naniniwala ka na nagiging matuwid at mabuti ang tao hindi dahil sa kanyang sariling kakayanan, kundi sa tulong na nanggagaling sa Diyos. Kaya wala tayong maipagmalaki sapagkat alam natin ang sabi po ng Bible, kapag tayo hiwalay,
sa Diyos, wala tayong magagawa. Sabi po ng Romans 3:22, sabi po ni Paul, this righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference. Na tayo'y mabuti, matuwid, hindi para magyabang, kundi para magpakumbaba ka sa harapan ng Diyos sapagkat naniniwala ka kung wala ang tulong ng Diyos, wala ang totoong pagiging matuwid at mabuti. Amen? So, when you are righteous by faith, that is normal. Ang Panginoong Jesucristo lagi niyang sinasabi, sabi niyang sinasabi ko hindi ganang sa akin, yan ay narinig ko sa Ama. Ang aking ginagawa ay pinagagawa ng Ama. Makikita natin na palaging nakasalig, palaging nakapanangan, hindi pwedeng nakahiwalay. Ang taong abnormal ay yung taong hiwalay sa Diyos at ang taong normal ay yung laging kumakapit sa Diyos. M stands for man of God. If you are a man of God, you are normal. If you are a man of this world, you are abnormal. Ano ay ibig sabihin nun? Sabi po ni Jesus sa John chapter 15, verse 19, ang sabi po ng salita ng Diyos ay ganito. John 15:19, the word of the Lord says, if you belong to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. Amen? Yung mga tao sa mundo, ang mahal niyan yung mga bagay sa mundo eh. Pero kayo, tignan ninyo, naririto kayo ngayon. Bakit? Sapagkat kayo'y mga hinirang, mga lalaki't babae na may takot at mayroong pagkilala kay Yahweh El Shaddai. Amen? Sasabihin ng mundo, baliw kayo. Sabihin man ng mundo, ako'y baliw sa'yo, susunod pa rin ako. Diba? Kaya sa mundo, mga baliw tayo, okay lang. Sabi din niya ng mga alagad we are fools for Christ. Mga baliw tayo dahil kay Kristo. Amen? Pero yung mga taong makadiyos, normal. Amen ba? Purihin ang Diyos. Purihin ang Panginoon. Okay. A stands for assurance. Kapag ikaw ay walang pangamba, wala kang takot, it means mayroon kang katiyakan. Lagi natin naririnig yung salitang, tiyak yun. Diba? Sabi nga ni Brother Mike nung isang sermon niya, sabi, natatakot ba kayo? Sabi niya, si Jairo daw ay hindi natakot sapagkat kasama niya si Jesus. At ang taong normal ay may katiyakan sapagkat alam niyang ang Diyos ay palagi niyang kasama. Palagi niyang kasama. Sabi ni Jesus sa John chapter 11 verse 41 to 42, ang sabi niya sa kanyang ama, sabi niya, salamat sapagkat alam kong palagi mo akong dinirinig at ako ay palagi mong dinirinig. I praise you, Father, for I know that you heard me and you always hear me. Nang ibig sabihin, tayo po ay normal na kapag ikaw ay dumudulog sa Diyos at ikaw ay nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos, alam mong dinirinig ka ng Diyos at pinakikinggan ng Diyos ang iyong mga dalangin at tiyak yun, bibigyan ng Diyos ng tugon. Amen? Faith is being sure of the things we hope for. It means that if you are assured, you are normal. But if you are uncertain, you are not normal. Ang mga taong normal ay ang mga taong nakatitiyak na ang Diyos, kapag nagsabi siya at nagsalita siya, tutuparin ng Diyos at gaganapin ng Diyos ang kanyang mga salita. Amen? Walang takot, walang pangamba, aalisin po ng Panginoon yan para maging normal ka.
na Panginoon, alam ko na kahit na anong mangyari, gaganapin mo lahat ng pangako mo. And then L stands for life. Life is normal. Death is abnormal. Hindi po nilikha ng Diyos ang tao para mamatay. Sabi po ng Bible sa John chapter 1 verse 4, in Him was life. Si Kristo ay buhay. At ang normal po para sa atin ay ang maniwala na tayo ay may buhay at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Ayan. Pero yan po yung introduction, yung normal. Ito na yung aral. Ang aral ay, paano nga ba tayo makalalampas at magtatagumpay dito sa pare-pareho nating pinagdaraanan na ito? Kailan ba tatanggalin ang mga face shield? Kailan ba tatanggalin ang mga face mask? Kailan ba kaya tayo muling magkakabeso-beso at magkakayakapan na hindi nag-aalinlangan? Kahit na yung magpala ka lang, yumuyuko na, ang sabi mo pa, okay na. This is not normal. Amen? Pero ako naniniwala ng ating Panginoong Jesucristo, lumapit sa Kanya yung may ketong, hindi po niya pinandirihan, sapagkat alam niyang hindi siya kayang hawahin ng anumang karamdamang nakakahawa, sapagkat taglay niya ang pagpapagaling, ang kapangyarihan na galing sa Diyos. Amen? Kung tayo man ay manghahawa, hindi po tayo manghahawa ng karamdaman. Ang ating pong ibabahagi ay ang pananampalataya, pag-ibig at pagkakaisa sa pamamagitan ni Yahweh El Shaddai. Amen? And so, ito pong tema natin ay firm. Ibig sabihin ng firm ay, sabi doon, ang mananatiling tapat, to stand firm, maging matibay. Malampasan po natin ito, sandali lang po ito. 4 lang, F-I-R-M. Alam niyo po kasi yung ating punong lingkod, ito po yung kanyang pamamaraan ngayon ng pangangaral, puro acronym. Kaya kanina normal, ngayon naman ay firm. Okay. Firm. First, in order for us to surpass and to conquer and to overcome. Ako naniniwala kung paano po tayo nagtagumpay mula Marso hanggang ngayon, nagtatagumpay pa rin. Matatapos na po itong lahat ng ito. Malalampasan po natin ito. Mapagtatagumpayan po natin ang lahat ng ito. Amen? Ang unang-unang kailangan natin, napakahalaga, pananampalataya sa Diyos, faith in God. Maraming mga tao kapag dumadating ang mga bagay na hindi nila inaasahan, ang sabi nila, may Diyos ba talaga? Kung talagang may Diyos, ba't nangyayari ang lahat ng ito? Kung talagang may Diyos, ano itong nangyayaring ito? Pero ang mga taong magtatagumpay at malalampasan ang lahat ng ito, ang may paniniwala na ang Diyos sa lahat ng pangyayaring ito'y nariyan pa rin, kumikilos pa rin, at tumutulong pa rin sa atin. Amen? Kami we can never explain. Ewan ko sa inyo kung may papaliwanag nyo kung paano nawalan ng trabaho yung maraming mga tao, nawalan ng ikinabubuhay sa loob ng maraming panahon, subalit naririto pa rin, hindi pa rin nagkukulang, nagpupuri pa rin, nagpapasalamat pa rin sa Diyos. Amen? Hindi ko man maipaliwanag, pero isa ang tiyak, ang Diyos natin ay buhay at hindi siya nakakalimot sa atin, lalong-lalo na sa mga naglilingkod sa Panginoon. Amen? Ang sabi ng Bible, Hebrews 11:6, sabi po doon, without faith it is impossible to please God, for those who comes before God must believe that God exists. God exists. God exists. Totoo ang Diyos, buhay ang Diyos, at kasama natin ang Diyos. Amen? Next, faith in God comes from the Word of God. So ang tawag po dito para po magtagumpay, Word Life. Word Life. Ibig sabihin, meron po tayong
Buhay sa salita ng Diyos, word life. Meron tayong panahon para sa kanyang salita. Second is inner peace. Hindi tayo makalampas dito kung meron kang stress, meron kang despair. Paano magkakaroon ng inner peace? Sabi ng Philippians 4 verse 6, do not be anxious about anything, but by prayer with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your mind and your heart in Christ Jesus. First is word life or faith life. Second is prayer life. Kung gusto mong magkaroon ng kapayapaan at mapagtagumpayan, wag na wag mawawala ang pananalangin sa iyong buhay. Amen? Third is R. R stands for rest in God. Rest in God. Or in other words is putting your hope in God. Nawalan tayo ng pag-asa kasi mali yung inasahan natin. Totoo hindi. Nag-isip din ba kayo katulad namin nung nag-isip kami, sinabi wala na, tigil na lahat, bahay na lang kayo. Alam nyo, tumigil nga lahat, pero yung bayarin hindi tumigil, tuloy-tuloy pa rin. At sinabi man nila, para gumaang, installment na lang, pero patong-patong pa rin. Pero sa awa ng Diyos, brothers and sisters in Christ, kapag ikaw ay nagtiwala at ang pag-asa mo'y nasa Diyos, dumaan man kahit na anumang bundok sa buhay mo, kayang-kaya mo mapagtagumpayan. Amen? So, word life, prayer life, and hope life. Last, sapagkat mamaya po, yung pinakamataas natin pagsamba, ang banal na misa, pagkatapos po nito. Ito mahalaga. Tulungan tayo ng Panginoon. No? Maintaining a right relationship. Alam ninyo, kapag sira ang ugnayan nyo sa kapwa nyo, sira ang ugnayan nyo sa Diyos, hindi kayo tatagal. Sabi ng 1 John chapter 4 verse 20, paano mo mamahalin ng Diyos na hindi mo nakikita kung yung kapwa mo na nakikita mo, hindi mo kayang mahalin? Kung mayroon kang tamang pakikipag-ugnay sa Diyos, kahit na anong pagdaanan mo, malalampasan mo, mapagtatagumpayan mo. Amen? Doon nagsisimula ang lahat. Balikan mong muli ang iyong pakikipag-ugnay. Meron ka bang word life? Meron ka bang prayer life? Meron ka bang hope life? At yung panghuli, meron ka bang love life? So pag meron kang word life, prayer life, hope life, at lalo na love life, may love life ba kayo? Wala kayong love life? Si Lord ang ating love life. At ang pinanggagalingan ng pag-ibig na nananalaytay sa atin ay ang pag-ibig na nanggagaling kay Yahweh El Shaddai. Tumayo po tayong lahat, mga kapatid. Yung inyo pong mga prayer request, ilabas po natin ang lahat pong yan. Sapagkat pagkatapos po nito, idadako tayo sa ating pong banal na misa, mga minamahal kong kapatid. At sama sa ating panalangin, dalangin natin na gamitin tayo ng Diyos. Basagin tayo ng Diyos. Na tayo ay maging normal, na tayo maging matatag, lalong higit sa ating buhay pananampalataya. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, oh God. Oh, glory to you, oh God. Amen. Ang aking buhay, basagin mo ayon sa nais mo. Amen. Susunod ako, Panginoon. Inaalay ko sa iyo ang aking buhay. Gamitin mo ito
gamitin mo ito ayon sa nais mo. Amen. Susunod ako sa iyo. Awitin natin, ikaw ang maghari, ikaw ang maghari sa buhay ko. Pusong dalisay, amen, ang nais mo, ikaw ang maghari sa buhay ko. Nais ko'y maging ikaw ang maghari, Panginoon, ikaw ang maghari sa buhay ko. Amen. Pusong dalisay ang nais mo, ikaw ang maghari. Amen. Nais ko'y maging katulad mo. Amen. Nais ko'y maging katulad mo. Nais ko'y maging katulad mo. Amen. Be perfect as your Heavenly Father in heaven is perfect. Nais ko maging normal. Nais ko maging katulad mo. Panginoon, salamat po sa napakalaking biyaya mo sa araw na ito sa amin pong lahat. Father, ang lahat ng ito, ikaw ang dahilan. Ikaw, Panginoon. Salamat po. At ako'y naniniwala, O Diyos, ng lahat ng naparito, mayroong panalangin na itinataas. May mga daladalahan na nais na pagpalain. O Diyos, sa ngalan po ng aming Panginoong Hesus, we claim, inaangkin na po namin, tinanggap na po namin ang lahat ng aming prayers, O Lord God. Tinanggap na po namin ang lahat ng blessings, O Lord God, ng anibersaryong ito. Purihin, pasalamatan ka. At sa lahat, Panginoon, ng ito, binabalik namin sa lahat ng parangal, papurit, pasalamat sa banal at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus, naming Panginoon tagapagligtas. Kasama mo at ng iyong banal na Espiritu na bubuhay at naghahari noon ngayon magpakailanman, magpaswalang hanggan. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Happy anniversary. God bless us. Ayan, kundi ang ating minamahal na head po ng PFC-19 Pampanga, Brother Dennis Herminio Frias. Amen! Woo! tunay nga si Sister Lian, napakabuti ng Diyos sa oras na ito dahil muli natin siyang pasalamatan for the 28 years, 6 years Amen. anniversary po ng gawain niya sa buong Pampanga. Amen. Amen. Kumusta na po kayo? Thank God, happy and prosperous talaga. Malayang malaya na! Woo! Holy Rosary Parish Church / Simbahang Maragul. Kaya binabati po namin lahat ng mga nakatunghay diyan po na nanonood sa ating live streaming, ang ating mga kapatid mula po sa iba't ibang dako ng buong mundo. Ayan, Amen. po tayo ngayon, lalo ng mga prayer partners po. I-share nyo na po yung ating pong live yan, para po mapatuod po tayo ng ating mga kapatid sa iba't ibang dako. Hindi lamang po si Selian ang nandito sa loob. Amen. Yan, marami pa po tayong mga kapatid. Yan sa mga nasa labas. Sumigaw nga po yung mga nasa labas! Yung mga nasa labas! Nasa loob! Sigaw nga mga nasa labas! Yun, nag-e-echo. Ayan, at sa oras na ito, dadato na tayo, sister, sa pinakauling bahagi po ng ating
Nakakaibigan. Sana ko ata, tumariyaman. Okay, hindi, tama lang yan. Mm-mm. Pagka ano niya, basahin mo na yun. Ay, nakano sana tayo ng isang kanta. Amen. At sa oras na ito, tayo po muna idadako na sa nanambahan sa ating Panginoon. At sa oras na ito, Ihanda po natin ang ating mga sarili para sa pinakamayamang uri ng pagsamba, ang banal na misa. Let's go, Noli Fernandez. Reverend Father Emmanuel Contreras. And our spiritual director. Amen. Reminders to be announced by the commentator. Before we begin our Eucharistic celebration, may we remind all our mass goers to please make sure to fill out the given contact tracing forms. Write your complete and updated details on the form. The seat numbers are found printed on the floor on the row assigned to you. Thank you. Our mass extension are for the Thanksgiving of the 28 years anniversary of Diocesan of San Fernando and the Thanksgiving of the PPC 19 Pampanga workers, Sister Juliet Backing and family, Sister Cora Di Malanta and family, Sister Ami Messina and family, Sister Sitang Tolentino and family, Cristina Reyes, Peter Paul Corpus, Yuni Parnella Corpus, Leonardo Ocampo, Maribeth Yabot and Rodolfo Ignacio and family, Michael Mamangon and family, Marical Bautista for her birthday, Tess Yabot and family, Mr. and Mrs. Aguinaldo Dungka family, Mr. and Mrs. Rolando Marby and family, Mr. and Mrs. Arnold and Dioscara Luge, Mr. and Mrs. Alfred Dungka and family, Mr. and Mrs. Nicomedes and family, Mr. and Mrs. Herbert Dungka and family, Mr. and Mrs. Eliezer and family. For the special intentions of Carl Francis and Jadeline Gonzalez, for the healing of Sister Myla Serrano, Joel Datu, for the quick healing of Sister Cora Gonzalez and Navel Santos. And for all the souls of William Rolden, Adolfo, Abelardo, Carolina, Demetria, Felisa, Gadencio, Antonio Ligaya, Esteban, Nora, Cesar, Sebastian Rodelio, Benita, Amancia, Baldomera, Niseta Eugenia, Melenciano, Jesse, Crisologo, Apollonia, Cesar, and Aime. Our Mass presider is Reverend Father Nolasco Noli Fernandez and Reverend Father Emmanuel Contreras. Let us all stand. ating mga kaaway, tayo'y kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang tira.
Tunghan ninyo ang trumpeta. Ipan ang trumpeta. We begin our celebration in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Good afternoon, my dear brothers and sisters. Good afternoon, Father. Happy anniversary po sa inyong lahat. Happy anniversary po. Thank you po. Palagi, eto na-miss ko na. Kumusta na po kayo? Thank God. Happy and prosperous talaga. Galing na. Ginawa at managawa. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, tinuturuan po tayo ng Diyos na sana gawin po natin ang lahat-lahat in our powers para makabalik tayo sa paraiso. Dahil yun ang ninanais ng Diyos para sa atin. At bilang Kristiyano, dapat yun din ang naisin po natin. Sa pagkakataon po na tayo po ay nagkulang pa sa ating pagbabago para mas maging handa tayo sa buhay na walang hanggang inahanda ng Diyos para sa atin, pagsisihan po natin ang ating makasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Together, I confess to Almighty God and to you, to my you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, in my words, in what I have done, and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Almighty and merciful God, by whose gift your faithful offer you right and praiseworthy service, grant, we pray, that we may hasten without stumbling to receive the things you have promised. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Join with others in being imitators of me, brothers and sisters, and observe those who thus conduct themselves according to the model you have in us. For many, as I have often told you, and now tell you even in tears, conduct themselves as enemies of the cross of Christ. Their end is destruction. Their God is their stomach. Their glory is in their shame. Their minds are occupied with earthly things, but our citizenship is in heaven, and from it we also await a Savior, the Lord Jesus Christ.
He will change our lowly body to conform with His glorified body by the power that enables Him also to bring all things into subjection to Himself. Therefore, my brothers and sisters, whom I love and long for, my joy and crown, in this way stand firm in the Lord. Beloved, the word of the Lord. Thanks be to God. Let us go rejoicing to the house of the Lord. Let us go rejoicing to the house of the Lord. I rejoiced because they said to me, "We will go up to the house of the Lord." And now we have set foot within your gates, O Jerusalem. Let us go rejoicing to the house of the Lord. Jerusalem, built as a city with compact unity. To it the tribes go up, the tribes of the Lord. Let us go rejoicing to the house of the Lord. According to the decree for Israel, to give thanks to the name of the Lord. In it are set up judgment seats for the house of David. Let us go rejoicing to the house of the Lord. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "A rich man had a steward who was reported to him for squandering his property. He summoned him and said, 'What is this I hear about you? Prepare a full account of your stewardship, because you can no longer be my steward.' The steward said to himself, 'What shall I do now that my master is taking the position of steward away from me? I am not strong enough to dig, and I am ashamed to beg. I know what I shall do, so that when I am removed from the stewardship, they may welcome me into their homes.' He called in his master's debtors one by one. To the first he said, 'How much do you owe my master?' He replied, 100 measures of olive oil. He said to him, 'Here is your promissory note. Sit down and quickly write 1 for 50. Then to another he said, 'And you, how much do you owe?' He replied, 100 measures of wheat. He said to him, 'Here is your promissory note. Write 1 for 80. And the master commended that dishonest steward for acting prudently. For the children of this world are more prudent in dealing with their own generation than the children
of light. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang hapon po, uli sa inyong lahat. Pwede bang palakpakan natin ang ating Diyos? Pwedeng mas malakas na palakpak para sa Diyos. Alam niyo po, nung binasa ko yung gospel kagabi, ang first reaction ko, shock. Nakaka-shock. Bakit? Kasi kung napakinggan niyo po mabuti yung gospel, kasi parang tinotolerate yung ginawang dishonesty nung katiwala. No? Parang tinotolerate, parang yun ang binibigyan ng papuri na yung dishonesty ginawa ng katiwala sa kanyang master. No? Kaya yun ang gusto kong i-clarify ngayon. No? Okay lang ba? Alisin ko na lang to, ha? Yun ang gusto ko pang i-clarify ngayon. No? Kung ano ba talaga yung punto ng gospel reading. Ang punto po ng gospel reading ay hindi yung dishonesty o yung pag-tolerate ng dishonesty na ginawa po ng katiwala, kundi yung kanyang pagiging prudent. Okay? Yung paggawa niya ng paraan para masalba ang kanyang sarili, kasi nga, eventually, aalisin siya sa trabaho ng kanyang amo dahil sa kanyang pagiging dishonest, pero gumawa siya ng paraan, naging tuso siya, naging matalino siya, nakagawa siya ng paraan para i-save at isalba ang kanyang sarili. Yun ang pinupuri ng master. Hindi yung kanyang pagiging dishonest, kundi yung kanyang pagiging prudent. Okay? Pwede bang say the word prudence? Pakiulit po, prudence. So ano ba ang word na prudence? Yun ang gustong pag-usapan natin ngayon. Kung titignan natin sa dictionary, ang ibig sabihin po ng word na prudence ay careful judgment to avoid pain or to avoid discomfort or to avoid danger. Okay? Careful, good thinking to avoid danger or to avoid risks. No? Ang pagiging prudent pala ay yung pag-iisip at paggawa ng tamang paraan para maiwasan ang mga bagay na delikado. At yun ang ginawa ng katiwala. At yun ang kapuri-puri sa kanya dahil nga naging matalino siya, naging tuso siya kasi gumawa siya ng paraan para maisalba ang kanyang sarili. At tingin ko, yun ang tinuturo ng Diyos sa atin ngayon. Okay? Ang tinuturo po sa atin ng Diyos ngayon, kailangan tayo rin. We should learn to prepare and be ready for our future. No? Kailangan matuto po tayo na maghanda para sa ating kinabukasan. At ano bang kinabukasan na pinag-uusapan po natin ngayon? Ang kinabukasan po pinag-uusapan natin ngayon, hindi yung 1 or 2 days, o 10 years from now, o pag nag-retire na tayo, o pag tayo ay senior citizen na, o kapag tayo ay talagang matatanda na, hindi po yun lang ang pinag-uusapan natin na kinabukasan na gustong paghandaan natin ng Diyos. At ano ang gustong paghandaan ng Diyos? Ano ba ang ultimate na kinabukasan natin? Ay ang buhay na walang hangga. At yun ang dapat nating paghandaan. Be ready for that eventuality of eternity. Be ready for that eventuality of eternity. Kasi whether we like it or not, lahat tayo darating ang panahon, tatawagin ng Diyos. Pero ang tanong, handa ka na ba? Nagawa mo na ba ang dapat para maging karapat-dapat ka sa buhay na walang hanggang pinangako ng Diyos sa iyo? Okay? At yun ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Okay? Dalawang bagay po about prudence. The first na kailangan nating tandaan about prudence para maging prudent tayo is good judgment. Can you say that again? Good judgment. One more time. And second ay good stewardship. Pakiulit. Okay, isa-isahin po natin. Una, good judgment. No? Ano bang ibig sabihin ng good judgment? Dapat matuto tayong gamitin ang utak po natin. Kailangan matuto po tayong gamitin natin ang ating talino para makapagplano tayo, para talagang makauwi tayo sa paraiso. Okay? At hindi lang para makauwi tayo sa paraiso, kundi para mapabuti din ang kalagayan natin dito sa mundo. Kasi nga gusto ng Diyos ngayon pa lang ay maranasan mo na ang paraiso dito sa mundo. Amen?
Kaya lang, sabi nga po ni Kristo, nakakalungkot, madalas, yung mga taong masasama, mas magaling sila, mas tuso sila, mas matalino sila, kaysa sa mga taong mabubuti, and which is true. Napansin niyo po ba? Bakit nga ba, kung sino pa yung gumagawa ng masama, kung sino pa yung corrupt, sila pa yung parang umaasenso sa buhay. Di ba? Kung sino pa yung nagnanakap sa gobyerno, sila pa ang parang umaasenso at sumisikat at napupwesto. Ba, nakakalungkot yun. Pero hindi ko pumasisi sila eh. Bakit? Kasi magaling sila dito. Ginagamit nila yung utak nila para magawa nila ang nasa nila. Oo, masama. Pero nagagawa nila ang nasa nila kasi ginagamit nila yung utak nila. At yun ang dapat nating matutunan. Tayong mabubuting tao. Hindi yung matuto tayo sa kasamaan nila, kundi matuto tayo sa kanilang pagiging committed, pagiging dedicated, sa kanilang pagiging tuso. This time, para magawa natin ang kabutihan na ating ninanasa para sa mundong ito. Amen? Yun ang dapat nating matutunan. Hindi tayo matututo sa kanilang immoralidad. Hindi tayo matututo sa kanilang masamang ginagawa. Bangkus matuto tayo sa kanilang commitment para gawin ang kanilang ninanasa. Yung dedication nila para isakatuparan ng plano ng Diyos dito sa mundo, para ang kaharian ng Diyos ay maitatag natin dito sa mundong ibabaw. Amen? Pwede bang palapakan natin ang ating Diyos? Isang araw daw, may isang nagkukumpisal dun sa isang pare. Father, magkukumpisal po sana ako. Sabi niya, sige, ano bang ikukumpisal mo anak? Sabi ng pare, Father, nakapagnakaw po ako ng 10 sapatos. Sabi niya, no? 10 pares po ng sapatos, nakapagnakaw po ako. Magpapatawad pa po ba kaya ako ng Diyos? Sabi ng lalaki. Sumagot ngayon ang pare, huwag kang mag-alala. Kaya kang patawarin ng Diyos. Mapapatawad ka ng Diyos, anak, sa pagkakasala mong yan. Sumagot ngayon etong lalaki, talaga po, sabi niya, mapapatawad po ako ng Diyos. Sumagot ngayon ang etong pare, oo, pero may isang kondisyon. Sumagot ngayon ang lalaki, sabi ng lalaki, kahit ano pong kondisyon, basta mapatawad po ako ng Diyos. Ano po bang kondisyon yun, Father? Sumagot ang pare, may size 8 ka ba dyan? Tamang judgment ba yon? Good judgment ba yon? Hindi. No? Kaya nga kailangan matuto tayong mag-isip. Ano ba talaga ang makakatulong para yung kaharian ng Diyos ay mangyari dito sa mundo at makasigurado tayo na ang uwi natin pagdating ng panahon ay paraiso. Diba? Kailangan gamitin natin ito. Ano bang pinapalaganap mo? Mabuting balita o masamang balita? Dapat isipin mo. Kung masamang balita ang lumalabas sa bibig mo, ay matakot ka na. Kasi nga, good judgment dictates us, dapat mabuting balita ang ating pinamamalita. Di ba? Amen? The same thing, no? Ano bang ginagawa mo sa mga yaman na binigay ng Diyos sa iyo? Ginagamit mo ba yan sa kabutihan para makatulong ka sa kapwa-tao? O baka naman sinasarili mo layang para sa iyong sariling kapritsyo? Again, good judgment. Ano ang sinasabi sa iyo? Dapat gamitin mo para makagawa ka ng kabutihan sa ibang tao. Amen? Ganon din po sa mga talento po natin. Lahat tayo may kanya-kanyang talento na binigay ang Diyos. Pero ang tanong, paano mo ginagamit yan? Para isa kakapuri ng Diyos o para palakpakan ka ng tao? Kaya dapat, good judgment would tell us, dapat gamitin mo ang talino, ang talento na nasa sayo para papurihan ng Diyos at para makatulong sa iyong kapwa-tao. Ang challenge po sa atin, sana gamitin mo ang utak mo. Piliin mo yung tama at piliin mo gamitin sa tama ang grasyang pinagkatiwala. Amen? Pero bang palapakan natin ang ating Diyos? Naalala ko po, may isang kaibigan ako, gustong-gusto ko yung sinabi niya. Sabi niya, I plan to spend my eternity in heaven. That is why I will do my best to get there. Balak ko na mabuhay ako, magpasawalang hangga sa paraiso, kaya lahat ay gagawin ko para makarating doon.
At sana ganun ang meron po tayo. Yung dedication, yung commitment, yung pagiging matenakan tamo para yung plano natin para sa ating future, eventuality of eternity, sana gawin po natin. Again, sabi ko nga po, good judgment ang unang susi dito. Sana always be ready for that eventuality of eternity. Paano? Maging kang mabuti, piliin mo ang mabuti sa lahat ng pagkakataon na para ikaw ay maging ready. Amen? Pero bang palakpakan muli natin ang ating Diyos? Pangalawa, okay, is good stewardship. Okay? Pakiulit po yon, good stewardship. Ano bang ibig sabihin ng good stewardship? Ang sinasabi lang ng good stewardship sa atin, hindi lang basta iisipin mo yung tama, gagawin mo yung tama. At yung grasyang pinagkatiwala ng Diyos sa iyo, whatever that is, position mo, yung talento mo, yung biyaya mo, gamitin mo sa tama lamang. Kasi ang grasya hindi dapat nakakadisgrasya. Amen? At yun ang tinuturo sa atin ng Diyos ngayon. Ang pagiging steward, reality is, lahat ng meron po tayo, pahiram lang yan ng Diyos sa atin. Lahat ng meron po tayo ay pinagkatiwala lang ng Diyos sa atin. At ito po yung palagi kong mantra. Ang mantra, ang blessing, binibigay ng Diyos para tayo maging blessed. Ang grasya, binibigay ng Diyos para tayo maging graceful. Ang kayamanan, binibigay ng Diyos hindi para ikaw ay yumabang, kundi para tayo ay mapagyaman. So ang tanong, ang next question, so paano ka magiging blessed? Paano ka magiging graceful? Paano ka mapapagyaman? Gamitin mo yung mga biyaya mo sa dapat at tama lamang. Yun ang the best na pwede mong gawin. Yun ang pagiging good steward. Ikaw ay magiging mabuting katiwala kapag palagi mong ginagamit sa tama yung biyayang pinagkatiwala ng Diyos Ama. Bakit? Kasi ang grasya hindi dapat nakaka-disgrasya. Pwede bang palapakan natin ang ating Diyos? Minsan daw, may 3 lalaki nagpapayabangan. Sabi ng unang lalaki, ay, alam mo, yung lolo ko, astig. Pagpasok niyan sa party, kausapin lang ang babae, kagad yung babae, binibigay niya ang cellphone number niya sa lolo ko. Sabi niya, astig talaga. Sumugot ngayon ng pangalawa, ay wala yan, mas astig ang lolo ko. Yung lolo ko nga, pagpasok sa party, kindatan lang niya ang chicks. Ay Diyos ko, yung chicks lalapit na para ibigay ang kanyang cellphone number sa lolo ko. Astig, sabi niya, no? Sabi ng pangatlo, ay wala kayo sa lolo ko. Yung lolo ko, pagpasok pa lang sa party, kapag nakita siya ng mga chicks, lumalapit ka agad yung mga babae at binibigay ang kanilang cellphone number sa kanya. Hay, sabi ng dalawa, talaga grabe siguro yung gwapo ng lolo mo, no? Sumugot ngayon ng pangatlo, ay hindi, taga-load kasi siya ng cellphone. Diba, sabi nga po nila, may nabasa akong isang poster na ganito, love people, use things. Ulitin ko yun. Love people, use things. Kaya minsan nagkakaroon ng labo-labo ang buhay natin kasi nababaliktad natin. We love things and we use people. Nagiging user-friendly tayo. Ginagamit natin ang ating kapwa-tao para makamit natin ang mga material na bagay na ninanasa natin. At yun ang hindi tama. Diba? Kasi nga kung tayo po ay tunay na katiwala ng Diyos, gagamitin natin ang biyaya, yung grasya, yung pinagkatiwalang talino at talento ng Diyos para sa tama at gagamitin mo ng tama. Amen? Bakit ulit-ulitin ko? Kasi ang grasya hindi dapat nakaka-disgrasya. Ito bang palapakan natin ang ating Diyos? Minsan daw may isang pare, no? Tinanong niya yung nagbibinyag. Sabi niya, anong pangalan ng bata? Sabi ngayon ng tatay, Father, cellphone po, cellphone. Ha? Sabi ng pare, bakit cellphone ang pangalan? Sumugot ngayon ng pare, sabi ang tatay, kasi po,
Yung pangalan po ng anak namin, combination. Pangalan po ng misis ko, Celia, at ako po, Ponciano. Celia plus Ponciano, cellphone. Okay? Okay. Sabi ng pare. Okay, cellphone. Etong susunod na bata, anong pangalan? Among, pangalan po ng anak namin, SIM card. Sabi niya, no? SIM card? Sabi ng pare, bakit naman SIM card? Sumugod ngayon ang mag-asawa. Kasi po, yung pong pangalan ko po, si Mang, tapos po, ang mister ko po, Carding. Combination po, si Mang plus Carding, SIM card. Okay, sabi ng pare, edi SIM card, no? Itong pangatlong bata, sino mga gulang? Sabi niya, no? Ay, kami po, sabi niya, no? Anong pangalan nyo? Sabi ngayon ng magulang, ay, ako po si Jerry, at ang asawa ko naman, si misis ko, ay si Charlene. Sabi niya, ay, sabi ng mister, ay, sabi ngayon ng pare, magagandang pangalan nyo. O sige, anong pangalan ng anak nyo? Siyempre po, katulad po, combination pa rin, Charlene, at saka pa Jerry, Charger. Alam niyo na, bakit ko ba naikwento yon? Natawa lang kasi ako. Minsan, may binibinyagan ako. Ang pangalan ng bata, tinanong ko talaga 2 beses, kung sigurado ba sila, kung talagang yun ang pangalan ng bata. Alam niyo yung pangalan ng bata? Baby girl. Baby girl. Yun ang pangalan ng bata. Sabi ko, isipin nyo lang, kapag tumanda yan, kulubot ng mukha, tapos maputi na yung buhok, ang tawag pa rin sa kanya, baby girl, ang sagwa. Pero walang magawa eh. Yung talaga daw, ang talagang pinangalan, baby girl. Ba't ka ba naikwento sa inyo yun? Alam niyo po, sa buhay na to, hindi pwedeng bara-bara lang. Hindi pwedeng tira-tira lang. Dapat pinag-iisipan din natin ang mga yan. Kaya nga ngayong araw na to, tinuturuan tayo ng Diyos na dapat gamitin natin ang utak natin, gamitin natin yung talino natin, gamitin lahat ng abilidad po natin para makasigurado tayo for our future. Hindi lang sa future natin dito sa mundo na ito, kundi sa future, sa buhay na walang hangga. Na sana makapagplano tayo ng tama, magawa natin ng tama, at gawin natin ng tama para sigurado na ang buhay na walang hanggang mo ay magiging maligaya. Amen? At mangyayari lang yon kung prudent tayo. At ano ang 2 component ng pagiging prudent? Good judgment. Ibig sabihin, piliin mo yung tama. At pangalawa, good stewardship. Gawin mo ang tama. Bakit? Kasi nga, ang grasya hindi dapat nakakadisgrasya. Amen? Pwede bang palapakan natin ang ating Diyos? We make our prayers to the Father who has called us to be faithful stewards in using the goods of the earth for the benefit of all. Let our response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That the church may be conscious of her responsibility to promote social justice in the community. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That government officials may be worthy of the people's trust, and may they not desire selfish gains in the exercise of their office. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That employers and workers
may be honest and respectful to one another. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the sick may be given the gift of patience in their illness. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That our beloved dead may reap the fruits of their labors in God's eternal kingdom. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Let us now pray for our own intention. Heavenly Father, help us to be faithful stewards of your kingdom. Make a good judgment and do it for your greater glory. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Blessed are the God of all creation. The goodness we have this morning to offer. Forever in the hands of become our spiritual drink. Blessed be God forever. Lord God, we ask to receive blessed be pleased with us. Lakas, kunin at tanggapin ang halay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Sa'yo. Pray, brothers and sisters, my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept this sacrifice at your hands for the praising glory of His name, for our good and the good of all His holy church. May this sacrificial offering, so Lord, become for you a pure oblation, and for us a holy outpouring of your mercy, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For just as through your beloved Son you created the human race, so also through him, with great goodness, you form it anew. And so it is right that all your creatures serve you, all the redeemed praise you, and all your saints with one heart bless you. Therefore we too extol you with all the angels, as in joyful celebration we acclaim. Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon.
Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Sa kaitaasan. Let us all kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, he broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Let us proclaim the mystery of faith. Cristo ay namatay. Si Kristo muling nabuhay. Si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo ay namatay. Si Kristo muling nabuhay. Si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Florentino, our Bishop, Paciano, our Bishop Emeritus, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever.
Bilang isang pamilya na pinagkakatiwalaan ng ating Diyos, we sing together the Lord's Prayer. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Sa'yo'y nagmula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaburihan, ang Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of our Lord Jesus Christ be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you po, kapayapaan. My dear brothers and sisters, let's all kneel down. Kneel down. Please all kneel. My dear brothers and sisters, behold Jesus.
ang Diyos na nagtitiwala sa atin. And happy are we who are called to share in His banquet. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. Amen. A gentle reminder during the communion, for those who are ready to receive the Holy Communion, please remain standing and wait for the priest of Eucharist minister to approach you on your places. For those who will not receive the Holy Communion, kindly be seated or kneel in prayer. Thank you.
Please all rise. Let us pray. May the working of your power, O Lord, increase in us, we pray, so that renewed by these heavenly sacraments, we may be prepared by your gift for receiving what they promise through Christ our Lord. Amen. Kindly be seated for a while for some words of announcement. To maintain physical distancing, may we kindly request everyone to stay on your seats and wait for our usherets. They will be guiding you on your way to our exit doors, gates. May we also remind you to drop your contact tracing forms at the drop boxes located near our exit doors. Thank you. Please kneel for the Oratio Imperata. The Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Grant us the gift of contrition, that we may be sorry with us, with the sorrow of love for all our sins and the sins of humankind throughout the ages. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Bago po namin ibigay ang final blessing, pwede pong pasalamatan natin si Father Noli for allowing us to celebrate our anniversary. Palakpakan naman po natin. Thank you, Father. Among salamat po for allowing us to celebrate our anniversary dito po. Okay? Thank you. Dalawang bagay po ang tinuturo sa atin ng Diyos sa araw po na to. Good judgment. Piliin mong gawin yung tama. And good stewardship. Bakit? Dahil ang grasya hindi dapat nakaka-disgrasya. Amen? Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Kami pong dalawa ni Father Noli will bless you, and may Almighty God bless you all. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Eucharist has been offered. Let us go in the peace and love of Christ. Thanks be to God. Thanks be to God. Happy anniversary! Thank you po, Father. Salmo.